Hi guys, what's up? I'm Miggy and welcome back to my channel. So for today's vlog, pag-uusapan natin yung mga differences namin sa isa't isa. But still we choose each other again. Choose each other again. So nga, pasensya na pala kayo kung marinig yung may mga ulan-ulan kasi these days, sulod-sulod yung ulan, di ba? Maulan. So keep safe guys. So pasintabi na sa lahat ng malamig yung gabi. Lalo na sa mga single. Kasi kami kahit malamig yung panahon, mainit yung gabi namin. Ayun nga, alam naman natin lahat na may mga differences about tao. So we still opted to choose each other pa din. Kasi yung iba, suko agad eh. Diba? Kunting differential lang, sukuan na agad. So, ay, ganyan ka pala. Okay, so let's start this vlog. So, yung unang-una namin is yung place. Or kasi ganito yan. Siya kasi, kinalikan. Siya kasi, taga-Bataan. Ako naman, Bisaya. So, Tagalog siya ako. Bisaya ako. Purong Tagalog ako. Ito hindi, Ilonggo. Hindi Ilonggo. Karaya Takamay. Ano ba yun? Magkaiba? Magkaiba kasi yung Ilonggo sa Karaya. When you say Ilonggo, you're from Iloilo. And ako kasi, wow, English yun. Sabi mo kong mayaw. Kasi guys ito, perfectionist ito sa English. Minsan gino-correct niya ako. Naiisa ko doon. Thank you, si kailangan sa trabaho. Oo nga. So, pag Ilonggo, you're from Iloilo. Pag Karaya, you're from Antique. So pag Aclanon, you're from Aklan. And then pag Rojas, pero iba-iba kayo ng salita. Different nga. Kaya nga sabi ni Mami, di ba magkaiba? Pero nagkakaintindihan. When you say kasi pure Bisaya, you're from Leyte, Samar, mga ganun. Pero ako, Karaya ako. Mindanao yun? Hindi. Bisaya nga. Visayas. So, if you're guys familiar sa Antique, doon siya. Taga doon ako. Province ng Antique, katabi siya ng Iloilo, Aklan ng Rojas. Nasa Panay Island. Di ba ngayon naglipat na kayo? Naglipat? Di ba natin kayo sa malapit sa Boracay? Antique nga yun. Hindi malapit sa Boracay, ano lang yung parang bayan. Halimbawa, Barabeles. So nipat kami ng Balanga. Ganon. Kumbaga kasi kami, yung lugar namin kasi sa probinsya talaga, sobrang liblib. So nalipat kami doon sa syudad. So, laking nga na ako, syudad. Laking syudad. So yun, kahit nung nalaman niya na Bisaya, Bisaya ka doon. Oo. Still choose me. Oo, wala naman problema doon. Pero sa pagsasalita niya meron. Oo, naiipit ako minsan. Nung mga time na yun, nung hindi ko sinabi na from Visayas ako, hindi mo mahalata. Sa pananalita ako. Mahalata po din. Mahalata pa rin ba? Hindi naman sa may isang points lang. Kasi yung iba kong mga friends na pag pumupunta ng Manila, talagang may sound sila may Tagalog. Kaya ako, parang hindi daw nila mahalata. Ganun, yun na yung sabi. So yun, una, sobrang layo talaga. So napaisip ako, paano kapag umuwi ako ng probinsya ko? Pwede mapapauwi din siya. Eh, sobrang layo. Tapos ang binabalak niya po nung dati, dadali niya daw. Oo, doon na siya pag magpatapusin ang pag-aaral. Hindi naman ang papayag. Number 2 na pagkaiba namin is yung age gap. Oo, sobrang laki ng age gap na. Oo, hindi mo nakakailam. Mukha lang talaga akong bata. Hindi nakakala yun, di ba? So, mga friends niya, mga classmate niya, inaakala na 25 lang ako, 27. Totoo din naman. Oo. Kasi nakikita nila ako sa person, akala ko 27 ka o 25. Pero sa totoo lang, nasa ano na ako. 35. Grabe naman hindi. 31 lang. Oo, 31 na ako. Nitong year, 31 na ako. Pero okay lang din naman sa ano. Kasi yung pananamit niya, hindi siya yung ano. Bagets kasi yung pananamit niya. Tapos siya naman, nasa 21. 22 na ako. Hindi, 21 na nakilala ka. 21 siya. 20 kita na nakilala. So yun, age gap. So sa mga nag-aalangan dyan, hindi naging problema sa amin yung age gap. Kasi hindi naman ako mukhang matanda. Hindi naman sa in terms ng physically, sa pag-iisip. Kasi mas matured to sa akin. Kasi hindi naman ako isip, isip bata yung puso ko. Pero isip ko hindi naman gaano. Mas matured siya sa mas magaling yung mag-handle. Oo. Ako ano eh, kunting awin na namin, wala. Alis ako naman. Oo, gano'n yung trabaho niya every time na mag-aaway kami. Kasi alam niya may uuwihan siya sa staff house. Magpa-pack up siya, kukunin lahat ng gamit niya, tapos aalis siya. Feeling naman niya pipigilan ko siya. Pero pinipigilan. Once lang yun, may video ka pa sa... Hindi ah, lagi kaya. So sige, magpapantalong pa yun. Kasi pag umalis ka, hindi ka na makakabalik mga gano'n. Ang sinasabi ko talaga. Minsan naman talaga nagpapapigil ako. Although kahit hindi mo naman talaga gusto mong malis. Parang papigil-pigil lang ba? Papigil ako. So yun, sa lahat ng mga nag-aalangan dyan ang age gap nila, huwag yung i-base. Kasi iba pa din. Magmahal ng mga old. Alam niyo ba pag sinasabi ko sa... lang, hindi naman sa... Kaya nga diba, love has no age limit. Sinasabi ko sa mga kaibigan ko na bakit ka magjojowan mas bata sa'yo? Eh, wala namang ganap sa buhay mo. Hindi ka naman tutulungan sa pag-grow mo, hindi ka naman tutulungan sa career mo. So, ba't kailangan piliin yun? Kailangan mo piliin yung makakatulong sa sarili mo, makakapag-grow. Yun. Saka siguro nag-match din kami kasi nga, bata siya, pero mature din siya mag-isip. Ako naman, mature na edad ko, pero bata pa rin ako mag-isip. So, parang tumalo lang sa gitna. Kahit malaki yung age gap, parang ingitin pa din eh, di ba? Parang oh, hindi yan sa edad, nasa pag-iisipin ng santa. Sa pagmamahal, ganun. So yung number 3 guys is yung social status. Yes. Yes, so syempre, medyo naging nagkaroon siguro ng doubt sa isang isa kasi ako, estudyante, so wala namang income, hindi katulad niya. Nag-work na siya. So, tapos sabi ko nga, nasa point na ako ng buhay na gusto ko mag-settle. Parang gano'n. Siya naman, student. Pero last year na rin naman niya. At the same time, ngayon, meron na siyang job. Ako. Yung job, seriously. Nakikita niyo itong laptop ko yan. Yan yung pinag- That's my workplace. So yun. Social status kasi minsan guys, kapag may naniligaw sa inyo o may napupusuan ka na medyo bata pa sa'yo, yung iba kasi kasama sa standard nila, yung ano... Ikaw? Oo, kasama sa standard. Kasama sa standard mo yun. Kailangan may work. So, sa sobrang taas ng standard mo, sa kahanap mo ng may work, wala na natira. Wala ka nang mahanap kasi nga masyado kang pikan. So, just try to take risks. Diba? Hindi ibig sabihin na kapag bata eh magpera na agad, gano'n. Huwag nang pag-isipan ng gano'n sama. Nafe-feel ko din naman na na-feel niya yung gano'ng bagay na doon. Kasi ano, may mga friends ako na sobrang negative nung niligaw ko siya, nung napupusuan ko siya. May ilan lang talaga yung mga friends na sobrang positive na sige, kung mahal mo, go for it. May halos lahat na nag-advise bata pa daw, tapos wala daw yung mga bata daw, parang laro-laro na yung ginagawa, pagperahan lang, mga ganong pag-iisip nila kasi yun yung naranasan nila. So hindi ko rin sila masisi. Yun yung parang, yun yung parang natatak na sa isip nila. Which is, dun ako nagkaroon ng doubt. Yeah. Kaya niya ako binrake. Oo, pero hindi eh, talagang mahal ko talaga kaya. Kaya niya ako binrake kasi nagpadala siya sa emosyon ng ibang tao. Sabi-sabi. Pero wala eh, pinahit out ko. So, happy kami. Ito na. So, bumabawi naman eh, sa ibang bagay. Lalo na kayo bumabawi siya kasi ngayong pandemic, lalo na ako dito ako sa bahay nila nakatira. Pagising ko rin din yung breakfast. Ayun. Patulog rin din nila. Ayun lang siguro yung maibibigay ko sa kanya for the meantime na wala akong work. Talagang iyon yung like binibigay sa kanya yung time and effort ko sa pagising niya, okay na yung almusal niya, papasok siya, okay na yung baon niya. Yun lang siguro yung magagawa ko sa ngayon. Sorry. Although sa number 4 naman guys, yung difference namin is sa ugali siguro. Sa number 4 naman, yung siguro yung point of view namin. Kasi siguro based din ako sa I was raised. Hindi. Na-raised ako sa may, para alam mo yung may kayang pamilya. Siya din naman eh, may kaya yung pamilya nila. Kaya lang, mas pinipili niya yung simple living. Oh, simple lang. Ako naman, ano, simple lang din kaso yung pakikutungo ba, alam mo yun yung parang... Hindi, tsaka siguro kasi may pera ka na. Oo, may work ako. Ako kasi let's say, social climber ako. Hindi naman to the point na social climber. Oh. Kasi ako, sa kanya, he prefers mall to ukay. Ako, I prefer ukay to mall. Since na nagka-workouts, 2015, never akong nag-ukay. Never talaga ako nag-ukay kasi I promise, sorry, I promise myself na nung college days ko kasi, nag-ukay kami ng mga friends ko. Alam nila, nag-ukay kami. Oo, lang saya mag-ukay. Kaya lang, sabi ko talaga, once na magkatrabaho ako, hindi na ako bibili talaga ng ukay. So, start nung nagka-work ako, bumibili ako ng mga branded clothes, branded shoes, sa mall. Lahat, kasi lahat ng hindi niya nakasya sa kanya, pupunta sa akin, lahat branded. Lahat ng mga pinagsawaan ko. Lahat ng pinaglumaan niya sa akin pupunta. Eh kasi sabi, gusto niya ipamigay sa iba, sabi ko huwag na, sa akin na lang muna. Tapos, sa mga mahal na mga... Oo, yung mga mahalin na yung mga alam mo. Tapos siya naman, may mga damit din naman siya na hindi lang naman ukay. Kumbaga mas pinag-prefer niya yung mga tawag nito, yung sa palengke. Overrun, mga overrun. Kasi mas mura siya, pero nung naging kami na, nag-enjoy kong mag-ukay. Nag-enjoy siya mag-ukay, tapos nag-enjoy na siya kung mag-mall. Kasama yung mama niya, nag-ukay kami. Halagang 30 pesos lang at may t-shirt ka. Kasi nung natutunan ko sa kanya, bibili ka lang sa mall kapag sale. So, pero wag lahat-lahat, wag lubos-lubos. Makakakita ka ng worth 250 na branded na like Dickies. Hindi katulad kapag yung mga overruns. Pag mga overruns, same price pero mas maganda yung quality na nasa mall. Mga branded talaga, totoong branded. Tapos the next, ano bang gusto? Tapos yung pagkakaiba namin yan when it comes sa pagmumoto sa shopping. I know. Sobrang habi siya. Diyan kami madalas mag-away. Nung mga bago-bago kami, yung pinag-away namin, pumunta kami SM Pampanga, nag-away kami. Tagal kong mamili kasi bumili ako ng sapatos noon, di ba? Dalawang sapatos na pinabili ko. Tsaka sa pantalon, sabi niya, pwede mo paabot ako ng ganito, pwede pa ako ng size ng ganito. Ginawa niya akong salesman. Hindi naman lahat halos, kaya minsan lahat ng nung nakakasama ko sa mall, napapagod siguro. Napapagod sila na nagsusunod kasi once na may, di ba, sakto na sa akin yung pantalon, pero parang hindi ko pa rin, parang may nahanap ako. Parang hindi niya. Iikot pa ako. Tapos hanggang sa, syempre sila nasunod. Napapagod, kaya minsan yung ginagawa nila, sa labas na lang. Pero syempre siya, hindi niya magawa saan kasi jowa kami. Kaya kailangan sumunod siya talaga. Oo, pero tapos ngayon ginagawa ko na lang, pag nakakita ko ng bangkuan, uupo ako. Hinahayaan ko na siya. Tapos siguro mga 10 minutes pa lang pili-pili ko. Sumasagot siya, ayan, oo, bagay sa'yo yan. Pag mga 30 minutes na. Kaya gano'n na siya. Kasi alam na niya na tatagalan na ako. Tapos when it comes sa Watson, di ba? Sobrang tagal na talaga. Sobrang tagal na. Pag nadampot akong gusto kong bilit, binabasa ko pala. Ewan ko bakit naging gano'n, no? Ako last time na, nung ito lang recent na pumunta kami ng Watson, naisipan ko bumili ng ganito. Kinuha ko agad, punta agad sa counter, just tapos gano'n lang. And the last na difference namin is yung pagiging matimpi. Oo, matimpi. Ika-5 difference namin is pagiging matimpi. Siya kasi, at tawag doon, mas matimpi siya sa akin compared sa akin. Ako kasi magalitin eh. Mabilis akong magalit. Tsaka siya, vocal siya. Pag ako... May pinagmanahan sa nanay ko. Pag ako... Alam na ma-offense yun ng mga relatives mo yung nanay ko ganun. Pag ako nagalit sa kanya... Tahimik lang siya. Kasi hindi na siya titibo. Nakuha na kami. Nag-away kami, tapos galit ako. Tapos hindi ko siya kinikibo. Hanggang sa gabi na hindi ko pa rin siya kinikibo. Umiyak siya. Ganun na kayo, parang hindi ako mapakalila lang kapag hindi niya ako kinikibo. Kasi talagang hindi ko sinasabi sa kanya. Although alam niya naman niya, kaso Ay, natatakot daw siya kung ano every time kasi ano, every time na tahimik siya na nagagalit sa akin, hindi ako mapakali, di ba? Tapos hindi pa yung salita ko pa yan, hindi pa nanulo, parang galit pa. Ganun pa. Kasi ano, so yun, mas galitin ako. Konting ano, nagagalit ako tapos mapapagalanan ako. So, simpleng bagay, nakakabwisit. Differences namin. Despite ng 5 differences, we still choose each other. Yeah. So, right. So kayo, kung marami kayong differences ng jowa nyo ngayon or partner nyo, try nyo lang pag-usapan yung mga kasi, sabi nga nila, pag nagmahal ka daw, wag mong piliting magbago. Hayaan mo na siya magbago para sa'yo. May nabasa ako, sabi niya, kung para sa'yo. Huwag daw ganun, dapat kung para sa'yo, kung kayo talagang dalawa, i-work nyo. I-work nyo together. Kasi hindi lang isa yung gagalaw, hindi lang mag-work. Parehas kayong dalawa para mag-work together yung relationship nyo. So yun guys, so we hope na na-inspired namin ulit kayo sa aming vlog na to. And sa lahat pa na hindi pala nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na kayo. And don't forget to click the notification bell button para ma-notify kayo sa lahat ng mga vlogs ko. Bye-bye!